Hi Beshies! It's Lara here! Welcome back to my channel! So nandito kami ngayon ng kapatid ko dito sa Miracle Wash Laundry para maglaba kasi marami kaming labahin at hindi na namin kayang i-manual wash kaya kailangan naming manghiram ng washing machine dito sa isang laundry shop para labahan yung mga damit namin. So ayan, papakita ko sa inyo, yan yung kapatid ko. Papakita ko sa inyo ang Miracle Wash Laundry Service. Ito yung office nila. Self-service lang dito, Beshies. A washing machine for laundry. So, pila ka oras ta usa mo balik diri? How many hours? Well, they will just text us. Oh, wow. So, where are we going now? Are we going to City Mall? Kay, I need to buy something. So, while waiting for our clothes to be washed, we are going somewhere because I also need to buy something from City Mall. So that's the motorcycle.
Ito kami ngayon sa Watson's para mamili ng skincare product. Kasi naubos na yung naubos na yung Lux Organics ko na 98% aloe vera with vitamin C. Ito, gustong gusto ko talaga to. So, bumili na rin ako nitong carrot soap sa mukha. This is the soap that I am currently using for my face kasi hindi ako nakapag-order ng soaps mula kay Madam Blanche. So, ito muna yung ginagamit ko. Ito yung hitsura ng Watson's Beshies. Ayan, nandito ako ngayon sa bath section. Ayan. So, bigla ako nag-crave ng MilkTea Beshies. Kaya papunta kami ngayon sa Chachago. Kasi hindi pa ako nakapunta doon. At matagal ko nang gustong pumunta doon. Kaya, this is my chance to try Chachago's MilkTea for dine-in. Yeah, hindi take out. Magka-dine-in kami. Nandito na kami ngayon sa Chachago at pagpasensyahan nyo na itong aking hair. Mahangin sa labas. Chachago. Katabi lang siya sa isang gasoline station. So, pasok na tayo sa Chachago. Push. Order. I wanna try this. Cacao. It's cacao. It's cocoa. Cocoa na yun. Cacao with ice So, duwa ka kakao with ice cream. Ang usa kay 0 sugar, ang usa kay 50. Okay, so cream. order. Yes. 280. 280? To Mindavi, MINDAVI. Ay, correct. Wow. Imuha jud. Mula is kung ano lang ang paano. Just smaller bill. So we have this bestseller. Nandito kami ngayon sa Chachago. It's actually my first time being here. Though na-try ko na yung product nila once, pero hindi ko pa na-try mag-dine-in dito. Alam ko na yung tungkol sa Chachago bago pa siya dumating dito sa Dumaguete. Kailan na-establish ang Chachago dito sa Dumaguete? It's been working. How long this Chachago here in Dumaguete? It's been here since... It's been here since, I think, for 3 months time now. 3 months. So, actually, it's a convenience store. This place used to be a convenience store. So right now, they actually developed it to a MilkTea house because Dumaguete City has been known for the city of MilkTea. Wow, city of milk. But I think it's true kasi dumadami na yung
ano dito, di ba? Mga milk tea house. Di ba dati? Ikaw sa kudayo pa ako yata. Oh my God! Di ba dati ano? Di ba dati ano? Gongcha lang yung alam natin. So yeah, before we only knew Gongcha hanggang sa nagkaroon na ng Chano, and then may Ochado na. Hi! Oh, andito na yung milk tea namin. Oh my God. So same yung in-order namin, beshies. This is actually cocoa or cacao with ice cream, zero sugar. Yeah, because I don't like my drinks to have sugar. So ito yung isa sa best seller nila. Ayan, meron siyang ice cream dito sa ilalim. Meron siyang latte. Yeah, it's ice cream. Ice Freezing. Na matigas siya. So, kailangan mo na siyang i-shake. Ayan, para mag-mix sila. Parang nanginginig yung kamay. Ayan. Shake, shake, shake muna. Yung kapatid ko ay super busy sa kaka-chat ng kanyang boyfriend. I don't have boyfriend. Okay, sige, girlfriend. Ita-try ko to at sasabihan ko kayo kung karapat-dapat pa siyang maging bestseller. Okay, ano ito? Best. Okay. Thank you. So, ayan. Try natin. Kakao na kakao ang taste niya. Dahil wala siyang sugar. At dahil zero sugar siya. Cocoa na cocoa. Kakao na may parang ano, Milo. Milo na yata yung ginamit nila dito, diba? Oh my God. So this is Pablea or the local chocolate. Yung ano, native chocolate pala. So para ako umiinom nito ng tsokolate na yeah, it's pure chocolate. Tapos parang ano, May nakapulbos din. hindi naman yata ice cream tong nasa ilalim. Para siyang whipped cream na pinatigas. So, parang ano siya, frozen whipped cream. Hindi siya matamis. I mean, hindi matamis tong ice cream dito sa ilalim. Hindi matamis yung ice cream dito sa ilalim ng ano, try ko. Ayan. Pero, yeah, hindi naman ako nagsisi na ginawa ko siyang zero sugar kasi hindi naman talaga ako ganun kahilig sa mga sweets. Though I love chocolates, yes. Pero pagdating sa drinks, hindi talaga ako mahilig sa matatamis. So yes, actually, feedback ko lang dito sa place. Maganda naman siya. Okay naman siya. Though, yeah, hindi maiiwasan na medyo maingay yung place. Pero okay naman siya. Malinis siya. Ano, maganda yung facilities nila. I just don't know kung may public comfort room sila. Pero, yeah, maganda yung place. Tapos, friendly yung mga staff nila. At, yeah, actually, this is worth it for its price. This is actually 140 pesos. Okay na rin. Okay na rin siya. Yeah, it's worth it. Kasi may iba namang milk tea na ganun yung price pero hindi naman ganito kasarap. Ito, okay naman yung taste mo. I mean, masarap siya. Yes, this is Chachago. Chachago. Okay, ngayon, nalasahan ko na itong parang ice cream dito sa ilalim. Ano siya?
vanilla flavored ice cream siya. So, hindi siya ganun katamis, katamtaman lang. Like, perfect siya for my taste na hindi ganun kahilig sa sobrang tamis. So, okay siya. It's actually a perfect combination with this cocoa or cacao. So, itatry ko sa kapatid ko na may 50% sugar. Hindi na kainom ako ng juice. Oh my God. Hindi, sinubukan ko lang para ma-compare. Yung 50% sugar ay hindi rin naman ganun katamis. Yung parang dinagdagan lang siya ng konting sugar. Ito, hindi talaga to matamis. Ano siya? Parang pure na tableya siya. Tapos ito sa 50% sugar, parang ano lang, dinagdagan lang siya ng konting sugar. Tapos sa hawin kay nashake ko itong Parang gusto ko pa mag-try ng ibang flavor. Go. Order. Tapos, ikaw yung magbayad. Ikaw yung magbayad. Parang gusto ko pa magdagdag ng 5 flavors. Malapit ko na siyang maubos at gininaw na rin ako. Ganito talaga yung kadalasang nangyayari sa akin kapag may aircon tapos umiinom ako ng malamig, giniginaw talaga ako, lalo na naka-sleepless lang ako. So ano yung isa pa in-order mo? Matcha. I like coffee din. Coffee din. Next time balik tayo dito kasi basado sa akin tong milk tea nila. Gusto ko namang mag-try ng ibang flavors next time. So parang nabusog na ako. Hindi na siguro ako kakain ng dinner. Overall, satisfied ako sa product nila. Okay din sa akin tong lugar nila. Surely, babalik ako dito at bibili ulit ako nitong product nila. Itong milk tea nila. If ever mapunta kayo dito sa Dumaguete at mahilig kayo sa milk tea, then I recommend you to visit Chachago. Kasi highly recommended itong product. So, that's all for my vlog. Thank you very much for watching and I hope you enjoyed this video. I'll see you next time, beshies. Bye! Mag-goodbye ka na sa viewers natin. Bye! Hi again, beshies! So, nakabalik na kami dito sa Miracle Wash Laundry Service. Pero, nang kinausap namin yung staff kanina, hindi pa raw natapos yung nilalabhan namin. So, kailangan pa naming maghintay. So, ayan yung nila, parang office nila. Excitement mo lang sa divorce? Kasi Jima Iwan. Talagsam ni. Yun na, dito nila, dito sila patawag. Tikas. Yan, natapos din ang aming labahin. At ngayon naman ay pauwi na kami, beshies. So, sana nag-enjoy kayo dito sa vlog namin. Thank you for watching. Bye!